ayatun, tila ito yung gaway. Iti maibilinan kada kayo nga may gunam kastuyan ti ko. Numan pa'y maridon-ridon nagdundun saan ko nga matitiling tiga kapagdunod. Ikaw isyu nga ro, di talo manitra. Ikaw isyu, ti lima nga palagrik na. Ikaw isyu nga ro, dagti siya mga bunga ti Espiritu Santo. Nuda kayo kat dagitoy kat matungpalyo. Anya ta ko natin surat dahil ko. Ala. Iti nga ro, pamakadamin kada kayo tap ni kasta. Mapalubusan kayo magragsak ngam. Kitain nyo, di pa nagragsak nyo, saan ko naglabas? Templado ko ma. Mapalubusan kayo magarang din espirituan, kitain nyo. Kutsisahin nyo, di kayo suyo, naksak no. Tapo na kada kayo. Iti ayat, nakantanayon nyo may kada kayo. Ayat ko ma, ngawan tubod na. Ayat ko nga nakudno. Kuna natin matapisurat kada kayo. Nayatenda kayatin. Itong paling nyo, tinibilin ko. Alang arod, itibilin niya, makanya tinibilin ko kada kayo. Sapay kuma, tunggal may sa kada kayo. Manaan karamati, natudyo, naragsak. Nga saan lang na ito, dawa, dili kita ganayon at siyempo. Pasutisurat, kapakadamin kada kayo sa rakin nyo. Tikuan na Apokalipsis, Kapitulo 19, o nga versikulo, iba tayo sa kapatid. Last mo na siya yan. Sige. Kaya tinaglasol ko nga pagkada kakapsat na sa Apokalipsis 19, versikulo 1 Galati 5. Wagukin day sa dilangit, itiad mo. Kabasan dagito nang ikuti ay sa atak kiratini ikasla ni Wawa, tumaliwek sa dilangit at kunkunana. Aleluya, ti pakisalakanan kiti dayag, kiti panakabalin ko kwa ti Diyos tayo titos. Tanapudo kinalintay dagiti panang ipatuna, ta iso inkunana day didakilabalang kantis, iso anak ng parugit iti daga babay iti panakakimaki kamalala na ken dagiti inima ti babae na ibalik si Dara dagiti adipen na iti tres ket kinunada iti may kadua aleluya ket iti asuk na pagpangato ti agnanayon iti 4 ket dagiti 20 ken 4 alalakay ken dagiti 4 na parswa sa sibyag pagrukbabta ken nagdaydayo iti Dios nga ata nagpugaw iti trono iti kunada. Amen. Hallelujah. Sing kumudi. At manibuli ti tono, rimorti may sati, may kakunkunana. Dayawin iti Diyos tayo, da kayo amin nga dadipen na. Da kayo nga aguting kenkwan, nababasin kinadakyan ito. Naiyawat min, di kasapulan nyo, dungdungan, sapay kumama. Dagito nga pasud, kisurat, kumuna, diagraman, dagito. Isuman nga rud, din kayo pagsusupupan. Amirisin nyo, dat mo saan, ti pamati yun. Pamati ko na po doon. Masaan. Nalakaman daw, dali kit di pud no kumaka. Iti para mati. Agapinagan siya manak, pero ibati mi hindi at appreciate ni Diyos. Katarabayo sa kumaka. Palna, kinulima, raksak, kupla, itarami din tanggal mo isa kan kayo. Parado, kung matental na iba una no ada nakasagana man ako nga parlantes. Parlante ako. Kalmay sa kada tayo. Ta iti rayos tayo ko rayos iti panang silibrar tayo. Iti panakayanak nga po tayo sa Kristo. Gusto nga Merry Christmas and Happy New Year. Iti umuna nga serbisyo tayo. Ikan tayo iti ada oras na iti na spiritual iso iti united.
Ket inggana tayo iti nitikat yu ako. Sa tumapan iti adamot iti sa gana tayo nga pasit mi lang iti ni ko. Iti payo no iti ibangilyaw. Mano nga pati kaya da kay introduk kapsat tapos iti kasta ket may bingay-bingay tayo turas. Saan amin ket tadalimit na iti agtader. You have to sing first, then I give you a lollipop. I have to Iti sing. alas 12, pangaldaw na pasaminan. Ada yung saganam nga para kadagiti ubeng nga madagiti prices kada kuha nga question. Hantay nga may abot iti alas 12 at kuha alas 10. Uy. Ngayon mabalin nga agris tayo alas 12. Uy. After lunch, mabalin nga kuwate di itultuloy di kita kuwa. When, okay, mapastigin mo alas 12. When, 11:30. Di gijay kuwa, prices. Kaya di gijay question and answer. Wano, kanya nga oras di kahit nyo nga pakay ko tayo. Malpaste. May pag-servisyo. Yeah, 12 o'clock is okay lang. Just wait. Mga 12, then some... Isu nga iti dito lang nga oras nga nati 11:30 serbisyo iti ebanghelyo ken espirituan. Okay. Kung naman ang ninalas oras siya, kaya ginuklak, magpasa amin na ginungan, Mm. hindi nagkakaantayon, rest 30 minutes, kaya 11:30 sa tayo Okay. i-continue. Okay. O, yan ang ngayo ako. Ang saludsud ko di jay. Niti kaya alas 11 kanon alpas iti gimong iti digiti kwa digiti espirituan nga patayo. Okay. 11:30. 11:30. Tadi alas 11 na sa papay baka gururay tayo pa ito malang nagdapala ruray tayo nga hanga si Mang Pay. So nga ala ket san tayo nga ikideng iti agtader ken oras basta nadanon na di 11:30 ni isu iti pagtutulagan aket rest when ni isu ti lunch time itang araw dapo awang mo dito ubing tayo puro mo na tayo ng tiadda. Tawag din ako. May baby ka na po. Kanya timang handle di kita ubing no nakasagana na. Okay. Isu da manggaro diti umuna nga pagtagdira tayo tagkantada iti na espirituan. Wan. Hey, kids! Wan. Digo sing honey. Ang kagading o bing. Ibagatan mo. Nakasagana din ako. Digo to sing happy. Hey boys! Dada. Leia! Kapag di na yung almost Christmas, you better sing nice here. Pampalatigan mo. Here to bring joy of this holiday season. May the spirit of Christmas and the year fill your home and family with peace and joy of our Lord and Savior. Okay, let's go in the back. Can you do this then? King of angels, so
time, Jared. Okay, let's go. Let me go. Let me You don't go. get your toys if you're not going. Come on, sing, Jared. Come on, Aya, fast. Jared. Jared. The herald Jared. Dad, the herald. Pay attention. He's going. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful Lord, nations rise, join the triumph of the sky. With the angelic host proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Nagsakay Marolita, kay Emmanuel Precious, siya sa kaindaklan, silaw di sa malumugan. Tanang luwag ng kapya, ang taes iso'y nagang. Talaga ng Christmas tamsa. Bigay bagat espiritus, yung espiritu tayo nga ruwa tayo nga datay dito na sa ako tayo nagsa na invitation. Siyempre ito invitation ni Kanabsan.